kanin. Ayan, ito. Wala, magkakaisip mo. Sige. Magkansela, di. Bulag-bulagan. Yummy! Yummy! Kain na. Kain tayo. Kain. Sige, sige. Sige pa. Para nakangurulog yung pito. Nagurulog na. Tama na. Nga kami ng ng hagis. Ayan, hagis. Hagis, ayan, hagis. Hagis. Ito pa. Hanap kami ng hagis. Ayan. Hagis. Ayan, Oh, toy. Ay. hagis. Ayan, the hagis. Ang lagi. Yummy! Yummy! Kain na! Kain tayo! Kain! Yummy! Yummy! Kain na!